Yo, what's up guys? So for today's video, nasad tayo Mang Juan o Sardinas. So before ta makaon, magpray ta. Lord, thank you for this food. Bless this food in Jesus' name. Pray. So first, pray natin. Sardinas. Kita. Next, si Mang Juan. Next si Mang Juan guys. Chilit. Mang Juan. Okay. Nasubo pa sa inyo. Sa business na parison kaning Mang Juan o Sardinas. Siguro dagan kayo makarelate diya, no? Kasi magsudan po Mang Juan. Uy. Na? Try ninyo guys, Mang Juan o Sardinas. Welcome guys sa Pusdog and Family. Nalimot ko. Nalimot ko. Gadali ko kaon. Excited guys ko sa ato ang kaunon. Kami ang po mga kuwan. Pinubre nga kaon ba? Ako gamay ano kuwan ga. Ano tayo tawag ay tabliya. Chocolate drink. Mas nindot guys, magkaon sad mo magtan-on ako. Nadungan ta ba? Nade ko sa among kuan guys, dirty kitchen. Para feel jud kay nato ang kuan ba.
Pinobre lang ta guys, kaya di man ta dato. Ano mga pinobre? Hope supportahan po ninyo itong channel. Sa mga wala pa nakasubscribe diya, please subscribe. Hindi naman siguro masamang mga kapres, no? Sana samahan nyo ako sa ating journey hanggang makamit natin ang tagumpay. Ito ang the best talaga pag nagkakamay. Naghugas naman tayo ng kamay. Shout out pala sa mga sulit natin dyan. Salamat po. Subo. Sagol ata guys, Bisaya, Tagalog, Bisaya, Tagalog. Para maintindihan ng lahat. That's it guys. Thank you for watching thank you for watching, and don't forget to please like, share and subscribe, and please don't forget to hit the notification bell. This is Boss Dog and Family. God bless to everyone. Good day.